bit bigger. Guys, so ito yung ulam natin for today. Ayan na, lahat na yan ni Ama yan. Tapos ito, mag-ano din ako ng noodles. Nilagyan ko ng sibuyas, tanglad, tsaka garlic din. Mahina yung aming gas ngayon. Kakabili lang as in. Kaya nga na-late na itong pagluluto namin. Kasi hindi available yung gas. Tapos ang hina ng ang hina ng apoy. Sobra. Papaayos ko to kay Gubinda mamaya pag naluto na to. Itong ginagawa ni Ama. Ito mabilis lang ito eh. Nakakita si Ayos guys, nung may bumibili doon ng uniform. Sabi niya, pupunta na ako ng LTG mama. Hindi mo ako bibilhan ng bagong uniform. Hindi ko pa kasi sinasabi sa kanya na bibilhan ko siya. For this week, suot-suotin muna yung dilaw niya. Tapos ngayon, bibili na lang ako ng patch para hindi na ako babalik-balik dyan. Kasi minsan nagko-close din yung stationery nila. Tsaka belt. Wala yung teacher niya guys. Nasa taas doon yung office pero wala yung teacher ni Ayush. Doon sa ano. Oh, that is the Himalaya. Everest. Mount Everest. Ito na yung bagong classroom ni Ayush. Doon yung dati. Doon, malapit sa toilet. Second to that. Oh, first pala. Ayan. Mismo. Tara na. So, hindi namin makukuha yung kanyang report card. Ihatid ko na lang din siya bukas, guys. Para para makuha ko. Excited ako makita kasi. Ito yung playgroup. Let's go. Guys, pauwi na kami. Ayan. Tinatawag kami nung coordinator nila. Sabi ko, bakit kaya? So, kung hindi na ako pupunta dyan sa office kasi tawag niyan. Anong tawag niyan? Wala naman si teacher. So, pupuntahan na lang bukas. Ihatid ko si Ayush, di ba? Para makuha ko yung report card niya. Sabi niya, hindi. Nakapagpaano ka na ba ng bagong uniform? Sabi ko, hindi pa. So, mabuti na lang talaga guys. Hindi ako nakabili nung green. Kasi bago na yung uniform nila, blue. Ang cute! So ngayon, hahanapin ko kung saan yung garment na yun na sinasabi niya sa akin. Available na rin daw doon yung fabric. So, doon na tayo. At least may tela na doon. Lahat nandun na. Fitting. Yeah, I think a little bit bigger. So, tulog silang lahat, guys. Oh. Konti na lang yung saging. Ito na lang siya. Ito na lang din yung ating lulutuin ngayon. Lutuin ko siya pang merienda natin. Guys, since konti na lang yung saging natin, kinapalan ko na lang ng harina, tsaka hindi ko na ginawang pay-pay para marami siyang tignan. Ayan, kapalan natin ng harina. Total may maraming harina naman tayo. Bale, ito na lang yung natira pala guys. Ang gulo kasi. Eh, sabi ko, wag na nga tayong mag-vlog kanina kumakain. Ito na lang yung natira. Tapos ito, iniwan ko to kay Ayos. Kakagising lang by the way ni Ayos. Ayun, nagtatawag na sa akin. Hajun.
Silipin lang natin guys tong ano, pinatutubigan ni Gobinda dito. 2 days na to guys, pang 2 days na to, sa araw lang. Nakabukas yung aming ano, yung aming motor. Sabi ko yung doon ba, oh, yan, saglit lang yan, 1 oras kasi malaki yung labas ng tubig. Kasi ayan, matagal talaga. Dahil ang liit ng ano, talagang absorb na absorb yung tubig, saka yan lalakad papunta ron ang tubig. 'Di ba? Nay, ang buhot na lamang eh. Ewan ko ba guys, ngayong araw, ang dami kong kinai-stressan ngayong araw. Ano ba tong araw na to? April stressful day. By the way, eto. Yung sunugan namin ng basura. In fairness, napudpud nila talaga kakasipa. Ayan. Yung tatayo ba sila guys, nasisipain tong ano. Tsaka siguro ano din. Tawag yan. Marupok din. Yung siya yung nagalit nung natapon yung tubig ng ate niya guys. Sabi niya, mama, kailangan ko na namang linisin yung bahay. Kahilas. Masuko na ron yung mandar-mandara ni mo. Filipino ra ba na? Masuko. Hi guys, good morning. Good morning. Shout out po sa inyong lahat. Thank you so much talaga. Okay na ako. Na-stress lang ako ng very slight kahapon. Ganun talaga ang buhay. Andyan pa rin sila. Si Ayosh, ihatid ko yan mamaya lang ng konti. Kaya maliligo ako kasabay ni Ayosh. Yung mga bata, hindi ko alam. Pasok na rin sila bukas eh. O baka pwede pa rin mag-absent sa kanila kasi kakapasok lang naman, di ba katulad sa atin yung iba. Bagong bukas pa lang naman yung klase, wala yan. So, siguro, anyway, we will see kung ano, kung uuwi ba sila today or what, or bukas ba ng umaga. So, yun lang guys, yun lang yung vlog natin for today. Thank you so much for watching. Ingat po.